Ganyan ba palagi mong ginagawa, Abby? Umuwi na tayo. Pwede ba, Ma? Halika na! Ayoko nga umuwi, sabi na nga eh. Ang kulit niyo naman! Kaya hayaan niyo ako at buhay ko to. Abby! Hoy, Abby! Gumising ka na nga dyan! Oo na! Ito na! Abi, saan ka pupunta? Parang maglalayas ka yata. May lakad lang po kasi kami ng barkada ko. Hindi sumasagot yung batang yun. Sabihin mo naman sa akin yung totoo kung alam mo kung nasan siya. Ako kasi talaga alam kung nasan siya. Yung mama mo, hinahanap ka kanina sa tindahan. Oo, alam ko. Oh, saan ka punta? Akin na yung cellphone mo. Akin na yan, kuya! Akin na to! Huwag na pumasok. Naku, lagot. Ganyan ba palagi mong ginagawa, Abby? Nagpapakahirap ako magtrabaho para makapag-aral ka. Tapos ganito ang gagawin mo? Halika, umuwi na tayo. Pwede ba, Ma? Bitawan niyo nga ako. Pag sinabi ko umuwi ka na, umuwi ka na! Halika na! Ayoko nga umuwi, sabi na nga eh. Ang kulit niyo naman! Anak, Pwede ba umalis na kayo? Hindi ako sasama sa inyo kahit anong gawin nyo. Tara, mag-inom pa tayo. at sinong gusto mong kasama? Sila? Yung mga barkada mong konsentidor? Nag-aaral ka pa, Abby. Pero puro barkada ang inaatupag mo. Pwede ba? Huwag niyo naman ako ipahiya dito. Hoy, kung ayaw mo sumama sa akin, kakalad ka rin kita hanggang pauwi sa bahay. Oo na! Abby, kayong dalawa, magsiuwi na kayo at baka hinahanap na kayo ng pamilya nyo. Grabe pala yung mama ni Abby. Kaya nga, nakakatakot. Sinabi mo pa. Tara, tagay pa tayo. Abby, mag-usap nga muna tayo. Maupo ka muna dyan. Ano bang problema mo at nagkakaganyan ka? Pwede ba, Ma? Hayaan niyo na ako. May isip naman na ako. Hindi na ako bata para paulit-ulit yung pagsabihan. Yun na nga eh. May isip ka na. Pero mali pa rin yung mga ginagawa mo. Bakit, Ma? Concern ka sa akin? Hindi naman, 'di ba? Mag-aral man ako o hindi, wala naman nagbago. Dahil busy kayo palagi sa pagtatrabaho nyo. Kung hindi ako magtatrabaho, saan tayo pupulutin? Gusto mo bang tumigil ka na lang sa pag-aaral mo? Simula nung bata ko, sa tuwing may achievements ako, pumupunta ba kayo? Di ba hindi? May nagbago ba hanggang ngayon? Wala, di ba? Kaya hayaan nyo ako at buhay ko to. Abby! Abby, nag-uusap pa tayo! Ma, Oh, bakit anak? Ano yun? kasi ma, Ano ba yun, anak? Nagmamadali ako. may meeting po kasi mga parents sa mga honor students at isa po ako dun, ma. Naku, anak. Pasensya ka na. Pero hindi ako makakapunta. Mahigpit kasi sa trabaho ko. Mababawasan ako kapag nag-absent ako. Ganun po ba, ma? Palagi na lang po kayong hindi ma-attend ng meeting. Paano po sa araw ng recognition ko? Makakapunta po ba kayo? Kayang-kaya mo yan, anak. Ikaw pa ba? Proud na proud ako sa'yo. Pero ma, Alam mo, anak, hindi tayo makakakain kapag hindi ako papasok sa trabaho. Sige na, malilate na ako. sana man lang, ma, na-appreciate nyo lahat ng hirap at sakripisyo ko.
ba namang buhay to? Pagod na pagod ka na nga sa trabaho, ganito pa madadatnan mo. Hoy, Abi! Bumangon ka na nga dyan! Hoy, Abi! Hoy, Abi! Gumising ka na nga dyan! Ano ba naman kaingay-ingay? Natutulog yung tao, istorbo. Sinabing bumangon ka na dyan! Tanghali na! At talaga lumipat ka pa dyan! Bumangon ka na nga! Bumangon ka na! Oo na! Ito na! Ano? Ganyan na lang ang buhay mo? Kapag kasama mo ang mga barkada mo, ang galing-galing mo. Pero pagdating dito sa bahay, ano? Ganyan ka? Paano ka aasenso sa buhay niyan? Kung ganyan, palagi ka na lang tanghali kung gumising. Anak, tumatanda ka na. Hindi habang buhay kasama mo ako. Pwede ba, ma? Palagi niyo na lang ako binubulyawan. Pati mga barkada ko, dinadamay niyo. Yan ang hirap sa'yo. Kapag pinagsasabihan ka, ayaw mong makinig. Bakit kayo, ma? Marunong ba kayo makinig sa akin? Lumaki akong lagi yung abala sa trabaho niyo. Kapag hindi ako magtatrabaho, anak, paano tayo mabubuhay? Paano ka makakapag-aral? Ang hirap sa'yo, Abi. Hindi ka marunong tumanggap ng pagkakamali mo. Palagi mo na lang sa akin sinisisi. Sino pa bang dapat sisihin dito, ma? Tayong dalawa lang naman ang magkasama dito. Mabuti pa nga pag nasa labas ako. Nagagawa ko lahat ng gusto ko at masaya ako. Hindi gaya dito sa bahay na puro na lang kayo ang tama. At talaga mas pinagtatanggol mo pa yung mga barkada mo? Bakit? Ganun mo na ba sila kakilala? Talaga, ma. Sa kanila ko nararamdaman ang pagmamahal at pag-aalaga nila sa akin. Hindi gaya dito. At anong gusto mo? Sumama sa mga barkada mo? Na mga walang pangarap sa buhay? Bakit? Paano mo nasabi yon? Kung talagang matitino yung mga kaibigan mo, hindi ka dapat nila iniimpluwensyahan. Mga kababaeng tao, mga nagiinom. Wala na kayong pakialam sa kanila. Bakit? Hindi ba sila pinagsasabihan ng mga magulang nila? Buhay nila yun, ma. Kung saan sila masaya, edi hayaan mo sila. Ang sakin lang naman, huwag ka na sana nilang isali sa mga kalukuhan nila. Sila na lang! Basta, kaibigan ko pa rin sila kahit anong mangyari. Sige lang, sumama ka sa kanila at tignan ko lang kung magiging maayos ang buhay mo. Abi! Nag-uusap pa tayo, Abi! Si Abi yun ah. Bakit may dalang bag? Saan siya pupunta? Abi! Saan ka pupunta? Bakit may dala-dala kang malaking bag? Ikaw pala, tito. May pupuntahan lang po ako. Bakit mukhang marami kang dalang gamit? Parang maglalayas ka yata. Naku, hindi po. May lakad lang po kasi kami ng barkada ko. Ganun ba? Asan pala yung pinsan kong si Layla? Si mama po. Nasa trabaho po siya. Sige. Napadan lang naman ako. Nakita kasi kitang tumatakbo. Kung may problema ka, magsabi ka lang sa akin. Wala pong problema, tito. Ayos lang po talaga ako. Sige, alis na ako. Mag-iingat ka ah. Salamat po, tito. Sige na po. Mabuti pa ang ibang tao. May concern sa akin at nag-aalala. Hindi kagaya ni mama. Abi? Abi? Bakit kaya hindi sumasagot yun? Wala yung mga damit niya sa cabinet. Saan kaya nagpunta yun?
di sumasagot yung batang yun? Saan kayo nagpunta yun? Pabili po. Pabili po. Pabili po. Iha, ikaw ba yung kaibigan ni Abby? Opo. Baka alam mo kung saan siya nagpunta. Hinahanap ko kasi siya. Hindi ko po alam kung nasan si Abby, tita. Sabihin mo naman sa akin yung totoo kung alam mo kung nasan siya. Nakikiusap ako. Parang awa mo na. Tita, pasensya na ah. Hindi ko po kasi talaga alam kung nasan siya. Naglayas kasi yung anak ko. Ganun po ba? Wala naman siyang ibang pupuntahan kundi kayo mga kaibigan lang niya. Hayaan niyo po, pag nakita ko siya, sasabihin ko po na umuwi na siya dahil nag-aalala na po kayo. Nakikiusap ako sa'yo, ha? Baka kasi kung ano nang nangyari sa kanya. Halos araw-araw ako naghahanap sa kanya. Hindi ko alam kung ayos lang ba siya. Tita, hayaan niyo po muna si Abby. Uuwi din po yun sa inyo. Baka magkasakit po kayo kakaisip sa kanya. Ayos lang ako. Tagpuan ko lang si Abby. Dadalawa na nga lang kaming magkasama. Lumayas pa siya. Ang hirap maging ina. Halos ako lang ang umiintindi lahat sa kanya. Kahit mali na. Huwag po kayong mag-alala. Makikita din po natin si Abby, tita. Salamat. At sana umuwi na siya. Maisip sana niya ako at yung mga ginagawa niyang mali. Kaya nga po. Sige, aalis na ako at hahanapin ko pa siya. Sige po, tita. Mag-ingat po kayo. Abi! Abi! Oh, Rysel, bakit parang tensyonado ka? May problema ka ba? Yung mama mo, hinahanap ka kanina sa tindahan. Oo, alam ko. Nakita ko kayo. Umpo ka nga muna. Nakita mo kami? Oo nga, sabi. Eh, ano naman sinabi ni Mama? Sinabi mo bang nandito ako? Hindi ko sinabi. Nagsinungaling ako. Mabuti naman kung ganun. Pero, alam mo ba, naaawa ako sa mama mo. Kasi, para na siyang stress. Tapos, sobrang nag-aalala na sa'yo. Hay nako. Hayaan mo si Mama. Ganun lang siya. Pag nasa bahay naman ako, mag-aaway lang kami. Ayaw mo bang umuwi? Dito muna ako sa inyo. Mas masaya ako pag kasama ko kayo. Sigurado ka ba sa desisyon mo? Oo. Nandyan naman kayo ng mga kaibigan ko. Huwag kang mag-alala. Hindi ka namin pababayaan. Nandito lang kami para sa'yo. Salamat. Parang pamilya ko na rin kayo. Oo naman. Ay, siya nga pala. Yung pinaluto mo, naluto ko na. Talaga? Mabuti na lang nandito ka. Ikaw na yung gumagawa. Wala din naman kasi akong ginagawa, Rysel. Baka
gusto mo ding isabay yung damit namin ni Mama pag naglaba ka. Sige. Yun lang pala, Raizel. Salamat, Abby. Huwag ka magpasalamat. Ako dapat ang magpasalamat sa'yo. Dahil pinatiran mo ako sa inyo. Oo naman. Hoy, Abby! Nagagalit si Mama. Yung mga damit niya daw sa kwarto nangangamoy. Bakit hindi mo daw nilabhan? Sige, Raizel. Mamaya ayusin ko na lang at lalabahan ko na rin. Gusto kasi ni Mama laging malinis yung bahay. Alam mo naman yun, di ba? Pasensya na kayo Masama kasi yung pakiramdam ko kaninang umaga. Pagkatapos mong maglaba, baka pwedeng palinis yung kwarto ko. May date kasi ako ngayon. Baka pagalitan ako ni Mama kapag hindi ko nalinis yon. Sige, Raizel. Siya nga pala, pinapasabi ni Mama, dapat daw mag-share ka ng mga bayarin at pagkain sa bahay. Ganun ba? Oo, kasi medyo matagal ka na rin naman sa amin, di ba? Hayaan mo. Aalis na lang ako. Susubukan ko na lang tumira kay Vanessa para hindi nakakahiya kay mama mo. Ikaw bahala. Napapagalitan na kasi ako lagi ni Mama at lagi ka na rin namin pinag-aawayan. Pasensya ka na talaga. At salamat sa pagpapatuloy niyo sa akin dito sa bahay niyo. Sige na, basta. Ikaw na bahala kung anong gusto mong gawin sa buhay mo. Sige, Raizel. Aayusin ko na lang yung mga pinapagawa niyo bago ako umalis. Sige. Hoy, nakapunta. Akin na yung cellphone mo. Akin na yan, Kuya! Akin na to! Si Abby yun ah. Akin na yan, Kuya! Anong ginagawa mo? Chris! Ano Abby? Ayos ka lang? Akala ko kung anong gagawin sa akin ng lalaking yun. Teka nga. Ano ba kasing problema mo at naglayas ka? Si mama kasi, palagi na lang kami nag-aaway. Hindi mo ba namimiss yung mama mo? Namimiss ko. Kaso, ang alam ko galit siya sa akin dahil sa mga nagawa ko. Yun naman pala eh. Hindi pa ako handa umuwi, Chris. Kaya, hihingi sana ako ng tulong sa'yo. Bakit? Anong klaseng tulong ba? Baka may pera ka dyan. Pahiram muna ako. Nakikita na kasi ako kala Raizel ngayon. Naku Abby, wala rin ako mapaperang sa'yo ngayon. Pinagkakasya ko lang kasi yung binigay sa akin ng mamang allowance ko. Ganun ba? Umuwi ka na lang kaya sa bahay nyo. Para hindi ka na mahirapan. Nakita mo naman kanina, muntik ka nang mapahamak. Ayokong umuwi. Para ano? Para mag-away lang kami ni mama araw-araw? Eh anong ginagawa mo? Isinisira mo lang yung buhay mo. Sumasama ka pa sa mga kaibigan mong matitigas ang ulo at hindi nag-aaral. Hayaan mo na ako, Chris. Eh paano kung tulungan mo kong ibenta itong cellphone ko para may magamit akong panggastos ko? Ano? Paano kung naubos yung perang pinagbentahan mo? Anong mangyayari sa'yo? Ayos lang ako, Chris. Huwag mo na akong sermonan na parang si mama ko. Pag naubos yung hawak kong pera, maghahanap buhay na lang ako. Sige na nga, tutulungan na nga kitang ibenta tong cellphone mo. Matitiis ba kita? Sige, para may magamit akong pera. Ikaw ang bahala. Pero kung ako sa'yo, uuwi na lang ako. Hindi mo ako gayahin. Kahit sinesermonan ako ng mga magulang ko, hindi ko na lang sila pinapansin. Ikaw yun. Hindi tayo pareho, no? Di ba ka mapahamak ka sa ginagawa mo? At isa pa, kawawa naman yung mama mo. Pwede ba, Chris? Hayaan mo na lang ako sa mga gusto ko. Buhay ko naman to. Abby, mahirap ang mag-isa. Lalo na pati pag-aaral mo, napapabayaan mo na rin. Ayos lang ako, Chris.
Gusto ko na lang magtrabaho. Ayoko na mag-aral. Anak, nasan ka na? Umuwi ka na. Miss na kita. Kahit palagi tayong nag-aaway, sana dito ka lang kasama ko. Mahal na mahal kita, anak. Tao po! Vanessa? Vanessa! Oh, Abby, andyan ka pala. Anong kailangan mo? Tumatawag kasi ako sa'yo. Hindi ka naman sumasagot. Halika, pasok ka. Opo ka. Pasensya ka na, busy kasi ako. Ano palang kailangan mo? Nakikiusap sana ako sa'yo. Kung pwede sanang Ano yun? makitira muna ako sa inyo habang naghahanap ako ng trabaho. Sige, tatry ko munang kausapin si Mama. Kung papayag siya. Sige, salamat ha. Sandali lang ha. Abby, Ano sabi ni mama mo? papayag daw siyang makituloy ka at makitulog dito, pero Pero ano? paupo ka muna. Pero ikaw daw bahala dun sa pagkain mo at mag-share ka daw sa babayarin natin tulad ng kuryente at tubig. Ah, ganun ba? Sige, May pera ka ba dyan? meron. Binenta ko cellphone ko. Ano? Binenta mo? Sayang naman. 'Di ba? Pinag-ipunan yun ng mama mo na iregalo sa'yo nung birthday mo. Oo, pero kailangan ko kasi ng pera. Hayaan mo na. Ayos lang ako. Sige, tara na lang sa loob. Doon na lang tayo mag-usap. Sige, salamat, Vanessa. Umalis ka na dito! Ma, tama na! Anong tama na? Magnanakaw ka! Kinupkup kita dito, tapos nanakawan mo lang ako? Wala po ako ninanakaw sa inyo. Umalis ka na dito! Ma! Hindi ko kailangan ng kagaya mo dito! Huwag niyo naman po sana akong pagbintangan. Dahil wala po akong ginagawang masama. Umalis ka na dito! Kung ayaw mong ipakulong kita, ayoko nang makita ang pagmumukha mo! Sige na, Abby, umalis ka na. Ako nang bahala kay Mama. Sige na! Umalis ka na! Magnanakaw ka! Alis! Minahon ka na, Ma. Tara na lang sa loob. Abby, Vanessa, maawa ka sa akin. Wala na akong mapupuntahan. pasensya ka na, Abby, ah. Wala akong magagawa. Ano ba naman tong batang to? Tanghali na. Abi, anak, tanghali na, hindi ka pa bababangon dyan? Abi, bangon na.
Si mama naman, ako na naman nakita niya. Batang to talaga. Abi, anak. Nakaluto na ako ng pagkain. Kumain ka na. Sige ka, pag nagkasakit ka dyan, ikaw din ang kawawa. Wala tayong pampagamot. Sige na, ma. Oo na. Susunod na lang ako. O sige na, ikaw nang bahala dito. Nagmamadali din ako. Mm. Parang si Abi yun ah. Abi! Ma? Tawarin mo ako, Ma. Sorry din anak. Kung nagkamali ako at nagkulang sa'yo. Hindi dahil sa busy ako sa trabaho ko. Hindi ibig sabihin nun, hindi na kita mahal. Patawad, ma. Kung naging makasarili ako at makitid ang utak ko. Hindi mo lang alam anak kung gaano ako ka-proud sa'yo. At kung gaano kasakit sa akin nang hindi makapunta sa mga mahalagang araw sa buhay mo. Tiniis ko lahat ng yun anak. Masuportahan ko lang ang gusto mo. Ma, Ayos lang anak. Pareho lang tayo nagkamali. Pero pwede ulit tayo magsimula muli. kasalanan ko, ma. Matigas ang ulo ko at hindi ako marunong makinig sa inyo. Kalimutan na natin lahat yun anak. At umuwi na tayo. Opo, ma. Hindi ko po sinasadya ang lahat. Anak, ang mahalaga nakita na kita. At hindi pa huli ang lahat para magbago ka. Opo, ma. Hindi na po ako maglalayas at sama sa mga maling barkada. Oo anak. At ang mahalaga, bumalik ka sa pag-aaral. Opo. Miss na miss ko na po kayo at mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal din kita anak. Nabalitaan mo na ba, Vanessa? Ang alin? Si Abby, nakapagtapos na ng pag-aaral. Graduate na siya. At balita ko, may kukuha sa kanya ng malaking kumpanya. Ganun ba? Kung nag-aral din tayo, baka magkakasama tayo ngayon at makahanap ng magandang trabaho. Ang sabihin mo, kung hindi ka sana nag-asawa ng maaga, baka magkatotoo pa. Kaya nga nagsisisi ako. Kung hindi sana namatay ng maaga si mama, hindi sana hindi ako naghihirap. Maganda sana yung buhay ko ngayon. Nasa huli talaga ang pagsisisi, Vanessa. Magbuti pa si Abby. Maswerte siya. Nagawa niyang baguhin yung takbo ng buhay niya. Wala na tayong magagawa, kundi magsumikap na lang sa buhay para swertihin din tayo. Nasa huli talaga ang pagsisisi. Ang barkada ay kasama mo lagi sa saya. Pero ang pamilya ang tunay na sasalo sa'yo sa oras ng kagipitan. Hindi lahat ng kasama mo ay totoo. Pero ang magulang kahit masaktan, hindi ka iiwan.